Nagka-jowa ko ng kapwa Pinoy kahit pa nabuntis na ako ng isang Chinoy. Wala namang ibang mga Pinoy doon maliban sa dalawa kong kaibigan kundi doon sa grupo ni Job. In-invite ko sila sa birthday ko para mag-celebrate. Nagkasiyahan syempre at dito na ako nakagawa ng matinding kasalanan kay Sian na pagsisisihan ko hanggang ngayon. Bumigay ako kay Joy at may nangyari sa aming dalawa. Ito ang unang beses na nangyari sa amin pagkatapos ng grabeng pagsisisi ang naramdaman ko. Kaya pinapaiwas ko si Job sa akin ng sobra pero pinaglalaban pa rin niya ang kanyang nararamdaman kahit mali. Si Job kasi yung tipong na tao na mabait pero mahahalata mo sa kanya na marami siyang lakas ng loob para ipaglaban kung ano ang gusto niya. Hanggang tumatagal, hindi ko na namamalayan na wala na palang time sa akin si Sian. Nahuhulog na pala talaga ako kay Job kasi siya yung nagbibigay sa akin ng oras upang mapasaya at ma-appreciate na hindi maibigay sa akin ni Sian.